Hey guys, kamusta? This is Kim Paul Mikes and again, welcome to my new vlog upload. In this video, share ko lang sa inyo yung pag-install ko ng aking TV LED light. Ito yung kinakabit usually kinakabit sa likod ng mga TVs para magkaroon ng kumbaga design or magkaroon ng ambience light effect para mas cool or mas relaxing, depende sa kulay, yung light pa ng TV or nung pinaka-room. Kanina, na-receive ko from Lazada yung aking binili na LED light. So, ngayon is ipapakita ko sa inyo. So, ito siya guys. So, binili ko siya from Lazada for about 450 pesos. 450 pesos ko siya. Ang description niya, ito ay isang RGB LED flexible TV backlight wardrobe strip light with 44 key IR controller. So, meron siyang kasamang remote control. So, ayan, try natin, tingnan natin. And then later, ipapakita ko sa inyo, install natin doon sa ating TV. So, ayan siya guys. So, ito siya guys. Diba? May tatak siya. So, it's a Next Lux Simple Change Better Life RGB. Sa inyo. So, ito siya. Netlock Simple Change RGB. Okay. So, tingnan natin naman yung pinakaloob niya. So, open natin. This is made in China, guys. Okay. So, pag open mo, meron siyang kasamang remote control. Ayan. So, may remote control siya. And yung iba-ibang kulay. And then, yung pinaka-strip light na niya. Strip LED light. Alam ko, in-order ko 3 or 5 meters. Kasi yung pinakakakabitan natin ng TV is 55-inch na LG TV. So, I believe, dapat kasya to. Tingnan natin. So, ito ang pinaka-itsura niya. So, naka-roll siya dito. And then, tatanggalin mo lang. Tapos, meron siyang strip. Ito. Tingin ko naman kakasya siya doon sa ating 55-inch na TV. And then, sa likod, meron siyang tape, which is tatanggalin natin later kapag didikit na natin sa mismong TV. So, ito ay 3M 300L SE na tape. Okay? So, guys, samahan nyo kay kabit natin sa ating TV and tingnan natin kung maging effective ba at mas maganda yung pinaka-ambience ng ating room. Okay? Alright, so guys, yan, titingnan natin kung maging effective to. Ito, try na natin siyang ikabit. So, kung makikita nyo, dito sa isang end ng ating, ano ba to? Para saan to? Hindi ko to alam. So, hindi ko pa to alam kung saan to ikakabit tong part na to. Pero ito, definitely, ito yung USB. Kakabit natin to sa TV. Kasi may kabitan ng USB tong TV. Dito na yung magiging source ng power. Ngayon, hindi ko alam kung saan part pala yun. Natin. Ayun. Ay, tama ito. So, dito yung USB. Isa na ako nakita. Ayan. So, nakikita nyo guys, yan na. So, mag-iiba-iba siya. Depende sa anong gusto mo. So, ang green. Wait lang. Hindi ko alam kung may power to. Check ko muna kung may battery. Pala. Okay. Yan. Tinanggal ko lang yung plastic. Try na natin. So, off. Okay, nag-off na siya. On natin. Red. Green. Blue. Orange. Yellow. Ayan. So, ayan guys. So, ngayon, so far effective naman, blue, pink, violet ba yan? Violet,
and iba't iba pang effects. So ngayon, so far nag-work naman siya. So ngayon, itatry naman natin, ididikit na natin siya. So patayin muna natin. Okay. Pinawisan ako. So ayan, nakabit na natin. So nakabit na natin yung ating LED light sa ating TV. So yung pinaka binili kong haba is saktong-sakto talaga siya sa 55 inch kasi pag bumili kayo sa mga online stores like Lazada and Shopee, iba-iba talaga yung size nila, and make sure na kapag bibili kayo, i-check nyo sa description. So, okay, dahil for 55 inch talaga yung nabili ko, and saktong-sakto siya. So, try na natin siya. So, yan. Okay. So, yan. So, yun kanina pala, medyo nag-iwan ako dito kasi tingin ko ito yung parang sensor niya para sa remote. So, kaya medyo pinalitaw ko. Ewan kong ama to, pero at least para, diba? I think ko dito yung para sa remote. So, yan. So, kung nakikita niyo siya, may natin gawing red. Pwede natin gawing red, diba? Red. So, yan. So, papakita ko sa inyo na naka-close ang ating lights. Okay guys, so hindi nyo ako nakikita dahil madilim, pero ayan siya. So, tatry natin sa iba't ibang color. Orange, green, blue, yellow, tama ba? Yellow ba yun? White pa to. Pink, violet, whatever. So, pwede rin i-brightness mo siya. Pwede mo babaan yung, pwede medyo madilim or medyo mas maliwanag. Nakikita nyo. Yan. So ayun guys, so na-install na natin yung ating TV LED lights sa ating 55-inch TV. Thank you sa pagsama sa akin dito sa ating vlog, and magkita-kita tayo ulit sa susunod kong vlog. So kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell. And also kung gusto mo tong video na to, please don't forget to like and share. And kung may gusto ka pang ibang topic na pwede natin i-discuss sa ating vlog, huwag kang mahiyang i-comment ito sa ating comment section. And malay mo, diba? Isa to sa mga topic na i-discuss natin sa ating susunod na vlog. And again, maraming salamat. This is King Paul Mikes, and see you on my next vlog.